Di nagliligpit ka ng pinagkainan sige. ng unang mamo, Jay. Be, ano ulam? Walang ulam. Wala. Kanina binibigyan tayong ulam eh. Ayaw ka ngayon. Kunwari ka pa, gusto mo palang ulam. Akala Tuloy di ko- tayo nabigyan ng ulam. Akala ko kukunin mo. Gusto ko pa man din yung bangus kanina. Buti na lang. Ano yan? Tinago ko kahit di alam ng may-ari. Yosin. Ba't ganyan ka? Gutom nga eh. Huwag kang magano pagkagutom. Nagpaalam ka ba niyan? Hindi, ninakaw ko lang. Huwag ka ano ba maingay. yun? Baka mamaya marinig pa tayo ng Sinabi ko pa naman kanina. mga tao dyan. Isasyarong ko. Huwag kang tinamu muna sila. Shoutout mo sa may ulam. Salamat po sa may ulam. Titignan mo yung katulong nila. Baka nakatingin sa atin. Balik mo na. Dalihan mo. Sige, dali. Wait. Sige. Tama na to. Tama na to. Yan na yung katulong. Tama na. Sige, balot mo lang. Wala nakakita. Oh, Lord, patawad. Dalihan mo. Yan na may kumakatok daw. Ayaan mo yun. Dalihan mo lang. Baka makita palalo. Tama na to. Tama na Okay na to. yan. Okay na yan. Okay na to. Sige. Babay na. Okay, babay na Okay, po. bye-bye. Patawad po. Sige.